Hello, hello mga kawitik. Ito na ang tunay na ship. Classmate ni silang Boy Logro, pero si Boy Logro wa kapasara nang ni ang iyang putahe karon. Kay na nakulangan sa asin si Boy Logro. Boy Logro mayroon istorya, hindi lagi. 74% ang Boy Logro, kaya 95. Nawa. Ayay ka. Na partidahan pas Boy Logro game nan pag Rockstar Energy drink. Naroon siya pagsugba kung wala may ikuan. Naroon siya sinugbang tulingan. Damit palis gugma. Dapat. Sada na. Dikit na. Muna siya balbakwahonon. Doon ako nga. Kuya, alot si Boy Wite ko, murag konsihal sa budod ba? Konsihal sa budod. Baka ikat Delsan. Ito ulit mo kami murang kontrota mo, man. Wala tayong skill ya. Saan mo na dahil? Hindi lang kayo kung panabiro. Sagay kayo. See, this is our menu for the day. Balbakwag, sinugba. Wala na siya, simple na kayo, pero heavy ang dating. Lagi tayo sa salad. May salad, oh. Baka. Kaning tulinganan, gikan pa rin sa Pacific Ocean, munang mahal kayo. Muna ni naka-special, gikan pa rin sa Pacific Ocean. Ano mas bakit mahal? Nagpas yung makahapas. Lamas yun. Ano? Hindi siya bakal sa nga. Hindi bisa yung mga katong. Lopanggoy. Tanaw, lagi po ng kuno ko. Ang galing. So, karon, let's open our packing place. Open lang. I-open. Axel in the house. Kasama eh? Limpyo na. Ulat tayo sa amin, bro. Ni mineral water nila direct. Aja daw ba? Ni mineral water, Red Horse. Mineral water, Red Horse.
yan. Nakaw dito sa dilinta. Adre. Tingnan. Balbakwa di Dipolog. Ito ang masawa. Ay, nung nire-deal na naibalbak pa, nakaw ko di ako, kapoy kayo. Kinagi pang Domingo. Oh, nang Domingo, wala man. Iningan mo ba nakalakpan doon? Oh, kato sa bangko kay. Mo ni siya Balbakwa in the sea. Pero Hindi ito makadala mo na. Ganun to, ganang bulaan dia. Kaya, so kung may sabi, ito yung special yung kuningan. So, hindi mo dili sa... Gak, sayang ganun biglang kagal eh. Oh! Ito naman kita na po siyang gisamutan ito kung ito niya. yun sa mga anak. Ano siya? Agani. Pero magkaingong tayong advantage ni Manny Pax kay dito sa Ubos, dito sa Riga, wala sila inani. Imo mo ning ay stress free man mo ni niya diri. Stress reliever man mo diri. Bigli pa kasi kung ako ito sa dito pa. Napay drone niya. Okay. Makakuan ka, palit ako diri drone packs. Ang kaso lang ay wala dili ta ka makadali og lisensya diri.